Nakakairita! Alam mo yun? Unlike kapag nanon ko ng Rafi Tulfo, parang sino naman tong gab, sino tong bobong to? Ay nasima, ninakawan ng Rolex, ng kasawa niyang nakikipagtsupaan dun sa ano, Tobero. Ah, dali lang. Tagtanggal ako ng mukha sa ilong. Kate. Okay, sige. Going back. Magandang araw sa inyong lahat, mga kupal. Welcome sa panibagong episode ng ating programang Tumatalakay sa mga isyong bumabagabag sa ating lipunan, sa ating bansa, at sa ating mamamayan. Ako yung host, King Spunk, at ito ang bagong liwanag. Sarap! For our episode today, this is a request from some of our Tulfo fans or Tulfo haters. Pero basically, may mga nag-ano lang sa amin na sabi nila, "Oy, Kupal! Gawin mo naman kami ng episode kung sino talaga mas malupit. Si Idol Rafi Tulfo ba? O si Di Umano Jessica Soho ng KMJS?" So, parang naiisip naman namin na, alam mo, itong dalawang to, Rafi Tulfo in Action, tsaka Kapuso Mo Jessica Soho, itong dalawang to, they are a few of the, kumbaga parang lagi nilalapitan ng mga netizens or mga citizens, mga Pilipino basically, kung meron sa mga kakaibang mga bagay or may mga gusto silang mga ipa-imbestiga ng mga kaso, mga ganong klase ng mga shit, kumbaga parang ano sila, go-to ng mga Pinoy. Like kung nangyari, may nangyaring something, yan. Makikita mo dyan sa mga comments, may ano dyan, may comment dyan na hashtag Rafi Tulfo, hashtag KMJS. Para mapansin yung something niyon. Depende kung ano-ano, bahala kung anong something yun eh. Pero anyway, we just kind of thought na this deserves an episode because of their mere cultural relevance to our current situation. Na parang sobrang shit ng ating lipunan, sobrang shit ng gobyerno, sobrang walang kwenta ng pulis, na people have to resort to private and media enterprises to get their voices heard. Basically, di ba? So parang for us, yeah, makes sense. Rafi Tulfo in Action versus Kapuso Mo Jessica Soho. May naisip kaming limang criteria dito. Una is ang punto ng mismong show nila, or basically the intention behind the show. Ano ba ang intention or ang punto ng Rafi Tulfo in Action? Basically, yung paradigm nila, they're operating on the principle that they have to help people para makatulong basically. Whereas, yung sa KMJS, Kapuso Mo Jessica Soho, ang punto nila, eh gusto na nilang sumakay dun sa mga trending. Yan, may ano, may umiiyak na napader, na may picture daw ni Jesus Christ, na puwet naman pala ng aso, ganun. Yan, tara, imbisigahan natin. Or may magical ensaymada, ganun. O tara, di ba, na nakakagamot ng ketong. Ayan, tara, imbisigahan natin. Kumbaga, may kapansanan, lagi favorite ni Jessica. Yun, yung may mga kapansanan, di ba, yung mga, ano yun, mga mukhang durian, ganun. Ano ba ang kondisyon ng taong to? Baka pwede na siyang tulungan, di ba? Pero, basically, with Rafi Tulfo in Action, wala silang mga supernatural akemi na gano'n na parang tara, imbisigan natin yung bahay na yun na may umiiyak tuwing gabi. That turns out na baka lang pala dun sa tabi-tabi. Diba? Pero, kung if you think about the point of the two shows, yung kay Rafi Tulfo, nasa isang, ano lang siya, what do you call this? Studio lang, may pumapasok lang. O sige, sabihin mo ang hinaing mo, ano bang problema mo, and we'll try to get it fixed. Samantala sa KMJS, minsan talaga, hindi mo na maintindihan. Ano yung pang-trending lang daw eh. Yung mga jowang nagkakilala ko sa Paris Wheel, pang-trending shit, alam mo yung pang-fame whore pare, yung mga pang-Instagram influencer, ganun yung kay Jessica Soho. So basically, when it comes to the point, I think mas noble ang point ng Rafi Tulfo in Action. That's why we give this point to Rafi Tulfo. 1-0. Pangalawa, eto. Ang pangalawa natin is yung mismong awards na natatanggap ng dalawang personalidad. So basically, si Rafi Tulfo in Action, may mga awards pa yun, pare? Wala, eligible. Wala.
Wala. Konti lang, basura, parang ganun. Parang yung mga tipong mga medal na kumuha ng Kinder, best in reading, best in phonics, 'di ba? Negligible, walang kwenta. Whereas sige, kay kapuso mo Jessica So, ano mga awards ang meron si Jessica So sa pampipame horn niya? Meron siyang ano? Alam ko multi-awarded din 'yan, ang daming ano 'yan eh. Asian TV Festival. 2001 and 2019. Social? Best in gown. Best in gown. Nominated lang. Ah, nominated. Pero alam ko Peabody Award dito si Jessica So. Peabody Award? Ano ba yung Peabody Awards? Basta. Sa journalism, Cameron. Basta marami. Marami siya. Sa mga anong source niyan? Wikipedia? Wikipedia, yung mga local and international awards. Oh. Yan! O, alam naman natin na hindi reliable ang Wikipedia, pero sabi ng Wikipedia, mas maraming award si Jessica So. That's why we give this criteria to KMJS. So, we are now down to 1-1. Third criteria natin, pare, ito. Yung dami ng followers ng dalawang personalidad natin. The thing kasi is, mahirap i-quantify talaga ha, kung ibabasa na natin sa Facebook, o ibabasa na natin sa YouTube, ibabasa na sa mga viewers ng TV5 o ng GMA. So basically, the most sensible and logical conclusion that we can make out of this is pareho silang marami, libo-libo ang mga followers, baka nga million pa. So, in this sense, masasabi natin na si Rafi Tulfo at si Jessica Soho, quits lang when it comes to followers. So basically, it's a draw. No? More or less. Di kasi yung followers ni Rafi Tulfo sa'yo. Malamang followers din ni Jessica Soho and vice versa. Nasa 5 million si Rafi Tulfo. Si Jessica Soho, 6 million. Pero wala siyang sariling channel. Ah. Nag-ride lang sa JMA channel. Ah, I see. So medyo ano, kumbaga mahirap na natin i-ano eh. Pero maraming fans. Pero marami silang fans. So equal sila. So draw to pare, draw. Ano Tagalog ng draw? Tabla. Tabla sila. Kumbaga ako sa Bisaya, igualis ni. So igualis sila. We are now down to 1-1 and 1 draw. We go to our fourth criterion. Ito, yung mismong content. Diba? Kanina pinag-usapan natin yung intention o yung point ng show. Pero we have to look at the actual content din talaga na nangyari dun sa mga episodes nila. Basically, si Rafi Tulfo, talaga makita mo talaga yung mga content niya, talaga public service. Diba, yung may mga lumalapit, dun na ano, na may problema sila sa asawa. Kasi yung asawa niyang Amerikano, ay yung asawa niyang Pilipina, Canadian siya, yung asawa niyang Pilipina, ano, iniwan siya, pero pala siya sa tibo, mga ganun. So, nagang, tsaka at the end of the day kasi, pag tinitinan mo yung mga episodes niyo, si Rafi Tulfo, mismong siya, nakagawa siya ng parang some kind of band-aid solution. Diba? Na parang, sige, matutulungan namin kayo, we will call some people, ganito, tatawagan na siya. By the way pala, question, paano nalalaman ni Rafi Tulfo yung mga number ng mga tinatawagan niya? Napaisip ako doon ah. Diba? Kung fans kayo ni Rafi Tulfo, pakisagot sa comments. Diba? Hindi, nagugulat ako na parang, minsan parang, sige, we will call your wife. Tapos, parang nalaman. No, tinawagan na niya. Or like, yung tipong mati, natawagan na parang, sige, tatawagan natin ang hensya na to, tatawagan natin ang city hall na to, tatawagan natin ang kumpanya na to. Pero ganun, natatawagan lang agad. Baka na-brief na rin bago naman. Hindi, I mean, yeah, nandun tayo sa na-brief na rin. Pero like, diba, pare, alam yun? Tsaka lagi may sumasagot sa tawag. Imagine that, di ba? Yun, di ba? Sobrang talaga kung makikita mo, kung ikaalala, mabuti kong mahulog. Alam mo yun, kung isipin mo rin talaga, na parang, for all extents and purposes, he really does his job. He gets the job done. Natatawagan niya, they get to talk with the other party. Di ba? Whereas, ito kay KMJS, kay Jessica Soya, makikita mo, buta mo yun, mga ano mo yun, mga ano, mga batang lumalandi. Mga ano, mga nagtitrending sa ano, sa Facebook na mga nagkakilala daw sila sa putikan, ganun. Diba, nahulog silang dalawa sa bangin, tapos doon sa kanibilupan, parang ganun. Tapos, yan, laging nandyan si Ed paano nun? Si Ed, yung mahaba yung, diba, ang weird nun pare, wala siyang leeg, diba? Tapos, either wala siyang leeg, mahaba lang talaga yung baba niya. Hindi, yung baba niya nakadikit sa leeg. Basta yung mukha niya parang Easter Island na ano, yung bato sa Easter Island, Ben. Diba, malaki yung mukha niya eh. Tapos ang laki ng ano niya, di ba? Tapos parang siyang paranormal. Ganun yung content ni KMJS.
more on ano eh, pandering to people's entertainment. Pero sobrang tying hard na parang, oh, yeah, panoorin mo ito. So, ito, may Balete 3 dito na ano, umiiyak ng dugo, ganon. Diba? Tapos turns out, kalawang nang pala na nagli-leak out. Diba? Napakatanga, alam mo yon. So parang for me, when it comes to the content, yung kay Raffy Tulfo, it makes sense. Kasi ako yung klase ng tao na parang pag nanonood ako ng something, gusto ko yung may parang may pinupuntahan yung pinapanood ko kahit parang kwenta. Pero oh my God, oy, na-resolve na yung problema sa hotdog. Oh my God, at least, di ba, Mark? Yung mga walang panty ba? Di ba? Or yung like, oh, na-resolve nila yung ninako na panty. Di ba? Di ba? Kumbaga, if you're a viewer kasi, if you watch something, talagang nakakabitin yung parang walang resolution eh, or walang conclusion eh. It's like watching a movie. Na, di ba? Kung malabo yung ending, hindi mo ma-appreciate. Sa KMJS kasi, parang most of the time, parang, ayan, oh, okay na yung mag-jowa. Eh, malay natin after 3 days, after 3 months, naghiwalay sila, di ba? Hindi mo alam yung ending eh. Bitin siya, pare. And secondly, walang kwenta yung content ng kapuso mo, Jessica Soho, na, di ba? I mean, except dun sa mga, yun, naharap yung nanay. May mga ganun eh. Naharap yung nanay, naharap yung anak. Tapos yung mga cheesy-cheesy. Yun yung ayoko sa KMJS pala. Ano yung mga ano? Yung bago ipakilala yung mga characters, pero may mga photoshoot pa sila. Nilalakad sa diba, ganun. Tapos, alam mo, makita mo parang halatang scripted eh. Parang, sige, maglakad ka muna dun sa ano, maglakad ka dun sa palayan. Ganun sila. Tapos nakasayal. Ngiti-ngiti. Diba? At sa pangit ang ngipin, putang inang yan. Anyway, when it comes to the content, Raffy Tulfo ako. Minimalist and they get the job done. So we're now down to 2-1 in favor of Raffy Tulfo and 1 draw. Last but not the least na criteria natin for this episode, audience impact. Or basically, entertainment value. A lot of people might say na equal lang sila when it comes to the entertainment value na dinadala. Pero ako honestly, I am more entertained by the social and personal dilemmas that people undergo. Alam mo yung suffering ng mga tao, pare, na niloko sila, ninakawan sila, iniwan sila. That gives me great joy to watch. So, in effect, pag ako nanonood ako ng Raffy Tulfo, tapos makakita akong gano'n parang, ay, ito, ano, napakasal sa isang Pinay, napangit, tapos iniwan siya, tapos sinakawan siya ng pera. Pero ayan, buti nga sa'yo. Oo, masaya na yung mga headlines. Ano daw, sa Raffy Tulfo? Oo, yan yung mga top videos niya. Siga na SG. Ano yung SG? Security guard. Siga na security guard, umurong ang buntot ng mapatrobol. Part 1, nilayasan ni Mrs. dahil tanga, pinabili ng hotdog, pero pinaulan na ng sorpresa ang isang legit na chak tutulo ang laway. Ipinagpalit daw siya sa hapon ng misis niyang entertainer sa Japan. Pagising ni Mister, walang panty si misis. Feeling niya na, di ba? Alam yun, men, kung di naman yung mga mismong headline ni Raffy Tulfo, 90% ng mga taong yan may pinagdaanan na kagaguhan. And that gives me great joy. Alam mo yun, na parang, alam mo kasi, there's no better entertainment than to see people undergo some stupid shit. Alam mo yun? Parang putang ina, nangyari sa yun. Imagine mo yun, di ba? Whereas yung mga, alam mo, hindi ako na-entertain sa mga tipong mga love life. Diyos ko, yung mga ano, pag nakakita na ako Jessica Soho sa bus, yung mga tipong, yan, nakakilala sila sa Ferris wheel. Pero pakialam namin kung nakakilala sila sa Ferris wheel, ang papakit ng mga hayop na yan, di ba? Or like, inagaw na yung jowa ni ganito. Or like, may haunted house dun sa ano, may haunted guava tree. Tapos nun si Ed Calawag. Alam mo, yun lang yung ano nila eh. Yun yung entertainment ano nila eh, si Ed. Mas papahiril lang. Diba? Yan yung pinaka-entertainment. Ano, alam mo kasi pare, hindi entertaining ang KMJS. Annoying siya panoorin. Seryoso. Yun yung mga tipong, basta, hindi ko makaintindihan eh. Nakakairita. Alam mo yun? Unlike kapag nanonood ko ng Raffy Tulfo, parang tawag, sino naman itong gab, sino itong bobong to? Ay nasima, ninakawa ng Rolex, ng kasama niyang nakikipagtsupaan dun sa ano, Tobero, sa may kanto nila, di ba? Parang alam mo yun, nakakatuwa!
Yan, buti nga sa'yo kasi taka ka. Pre, bonus point. Palupitan ng fans. Palupitan ng fans. Pagdating sa palupitan ng fans, alam na ng mga Tulfo fans yan. Makikita mo sila sa YouTube natin. But anyway, maraming salamat sa inyong lahat mga kupal na nanonood natin mga episodes. Don't forget to subscribe to our YouTube channel, pare. And click like and click the bell icon para manotifikan natin mga future episodes as well as like and follow sa Facebook. Ang Bago Lumara ay Keith Punk. Tangina, isang week na naman ang dumaan. Nabawasan ang ating mura. Congratulations sa ating lahat. Thank you, motherfuckers. Oh, sarap, man.